mga inyas, dito tayo ngayon sa may Paco, Manila, sa may Motor Trade. Atin natin yung naman yan, yung mga presyo ng motor na dito at yung location niya. Tara mga, samahan niyo ako. Yung Motor Trade, Paco, Manila. Ayan dito. Ito yung location naman yan, so sa may Barangay 814 Zone. Ayan. Dito lang sa ano. Yan na yan, so location niya. Alam mo yan. Papakita ko lang yung presyo ng yan sa mga ito at ito ba yan sa mga nasira ko, mga hindi ko lang o repo dito sa baba ayan o 49,600 yung mga repo, 44,037 Skydive Sports, repo siguro to, mga repo Skydive 125 FI 38,000 Skydive card 125,000 Smash 110 Spook 38,026, Badger Boxer 30,025. Amen yung mga repo.